Hello, sound check. Mic 1, 2, 3, sound. Okay, so ituturo ko ito ngayon ay kung paano i-activate yung binigay na Microsoft Office 365 account ng DepEd. So, follow po natin itong PowerPoint na binigay ng SBO. So, first, kailangan natin pumunta sa office.com sa ating gamit ang ating browser. So, gamit ko ngayon may Google Chrome. So, ilalagay ko doon ay office.com. Then, enter. Okay, so nandito na tayo sa office.com. So, i-click lang po natin yung sign in. Dito po sa email, phone, or Skype, ilalagay natin yung PIN. So, i-paste ko po. Then, next. Then, lalabas po yung inyong pangalan dito kung meron kayong account. Iba po ang lalabas dyan kung wala kayong account. Okay, then, password, ilalagay po natin yung. Then, sign in. Okay, so ilalagay po ulit natin yung temporary password dito. Paste, then gagawa tayo ng bago. Paste. Then sign in. Okay, so more information required. Next. Okay, don't lose access to your account. So, ang i-click po natin dito ay yung ating email. So, dalawa po itong pinagpipilian, authentication email or security question. Pero pwede rin dalawa. So, for the meantime, we will choose email. Set it up now. Lalagay natin yung dati nating email. Yan yung binigay na una ng paste, then email me. Yan. We've sent an email message containing verification code to your email para makuha yung code. Okay. Next. Then yung dati nating password. Yun ang nilalagay natin. Then click next. Okay, pagka-open po ng ating Gmail account. Okay, kita po natin dito Microsoft on behalf. Okay, i-click lang po natin yan, my DepEd. Then your code. Talagay po yung code, kukupirin po natin yan. And then, we will paste dito. Then, verify. Then, finish. Okay. Then, click yes. Okay, so ito po yung magiging dashboard natin. So, close na. Okay. So, makikita po ninyo, nandito na po nakalagay na yung inyong initials. Then, kung hindi pa ninyo na-install yung Office, i-click lang natin itong install Office, then click Office 365. Then, magda-download po yan at i-install natin online. Pero kung na-install na po ninyo yung inyong Microsoft Office, pupunta lang po tayo sa isang app ng Microsoft. For me, yung Microsoft Word. Then dito sa taas, i-click po yan, then magsa-sign in lang po. So ano po ang gagamiting account? Yun pong binigay na account ng DepEd na bago and yung bagong password.
Antayin lang po natin. Okay, so R2 for region 2. Pag ibang region po yan, syempre iba-iba pong diskarte yan, kakaiba po na branding. Then click next. Okay, after clicking next, kailangan po natin ilagay yung ating password. And sign in. Okay, so yes lang. And done. So kung makikita po ninyo yung pangalan ninyo dito sa taas, ibig sabihin, naka-activate na kayo ng inyong account at nakapag-sign in na gamit ang Microsoft Office 365. At nakikita po ninyo, yung subscription product is Microsoft Office 365 Pro Plus. Yun po dapat ang lalabas. Yung iba po, ang lumalabas ay Enterprise. Microsoft Office Enterprise. So kung hindi po ninyo alam kung paano i-install ang Office offline, panoorin po ninyo yung isang video ko. Ayan, pupunta naman tayo kung paano magpapalit ng password. Pupunta ako sa my account. Okay, so dito ako sa change your password. For example, gusto kong palitan. I-click ko lang po yung change password, then i-enter ko yung old password, and then maglalagay ako ng bagong password. And then submit. Okay, just in case na hindi po kayo makalimutan po ninyo, gamitin po ang inyong default account para makapag-change ng password.